Hello! Ang topic natin ngayon ay Arithmetic Sequence and Series. Sequence is a list of objects, usually numbers, in which repetitions are allowed and order does matter. It contains members called terms. Pwede natin ikumpara ang sequence sa sets dahil pareho silang collection of objects. Ang pinagkaiba ng sequence sa sets ay pwedeng maulit ang members nito. At importante ang pagkasunod-sunod ng mga members sa sequence. Di tulad sa sets. Ang members ng set ay tinatawag na elements. Samantalang ang members ng sequence ay tinatawag na terms. Nth term, or general term, is denoted by a sub n, where n is the position of the term in the sequence. Ginagamit ito para matukoy kung pangilan ang isang term sa sequence. Nakikita natin ang isang halimbawa ng sequence. Kapag nabago ang order ng mga terms, magiging ibang sequence na ito. Lahat ng members ng sequence ay tinatawag na terms. Nakikita natin na ang first term or a sub 1 ay 10. A sub 2 ay 20. A sub 3 ay 30, etc. Finite sequence is a sequence with specific first and last terms. Makikita natin sa halimbawa na ang first term nito ay 10 at ang last term ay 50. Infinite sequence is a sequence that has infinite number of terms. Kagaya sa infinite sets. Kapag may ellipses ang isang sequence, ibig sabihin patuloy lang ang mga terms nito. Dito sa halimbawa, alam natin na may kasunod pang mga term pagkatapos ng 50. Arithmetic sequence is a sequence in which the difference between any two successive terms is constant. This constant is called common difference. The formula for the nth term of an arithmetic sequence is a sub n is equal to a sub 1 plus the quantity n minus 1 times d. Dapat natin tandaan na sa arithmetic sequence laging naroon ang common difference. Dapat pareho ang difference ng lahat na magkasunod na terms para masabing ang isang sequence ay arithmetic sequence. Determine whether each sequence is arithmetic or not. Sequence number 1 is 10, 12, 14, 16, 18, and so on. Tandaan, dapat yung magkasunod na term ang dapat i-subtract para makuha ang difference. Ito ang apat na pares ng magkakasunod na term. Makikita natin na pare-pareho ang kanilang difference. Pwede na natin itong tawagin na common difference of 2. Since may common difference of 2 ang sequence number 1, maari na natin sabihin na isa itong arithmetic sequence. Subukan naman natin ang pangalawang sequence. Sequence number 2, 5, 13, 25, 41, 61, and so on. Iba't iba ang difference ng sequence 2. Kaya wala itong common difference. So sequence number 2 is not an arithmetic sequence. Sequence number 3, 100, 120, 140, 160, 180, and so on. 20 ang common difference ng sequence number 3, kaya masasabi natin na ito ay isang arithmetic sequence. Ngayon naman yung formula of finding the nth term ang ating tatalakayin. A sub n is equal to a sub 1 plus the quantity n minus 1 times d. Kung saan ang a sub n ay ang nth term. Ito yung kadalasang hinahanap sa problem. Tinutukoy nito kung anong term ang nasa given na position. A sub 1 naman ay ang first term ng sequence. Samantalang ang d ay ang common difference ng arithmetic sequence. Exercise 1. Find the 18th term of the arithmetic sequence. 5, 10, 15, 20, and so on. Tingnan muna natin ang mga given. Ang 18th term ang hinahanap kaya papalitan natin ang a sub n ng a sub 18. Ang first term natin ay 5. Samantalang ang n natin ay 18. Lastly, ang ating common difference of 5. Pwede na nating i-substitute ang mga given sa formula. Magiging a sub 18 is equal to 5 plus the quantity 18 minus 1 times 5. Umpisahan na natin mag-solve. A sub 18 is equal to 5 plus the quantity 18 minus 1 times 5. A sub 18 is equal to 5 plus 17 times 5. A sub 18 is equal to 5 plus 85.
A sub 18 is equal to 90. Masasabi na natin na 90 is the 18th term of the sequence 5, 10, 15, 20, and so on. Nakikita natin ang sequence. Umpisa sa first term na 5 hanggang sa 18th term na 90. Exercise number 2. Determine the term which has the value of negative 29 in the arithmetic sequence. 7, 4, 1, negative 2, and so on. Tingnan natin ang mga given. Given na ang value ng ating a sub n. Ito ay ang negative 29. Ang first term natin ay 7. Samantalang ang ating hinahanap sa exercise number 2 ay kung pang ilang term ang negative 29 sa sequence. Ang common difference naman ng sequence ay negative 3. Pwede na natin substitute ang given sa formula. Magiging, negative 29 is equal to 7 plus the quantity n minus 1 times negative 3. Pwede na tayo mag-compute. Negative 29 is equal to 7 plus the quantity n minus 1 times negative 3. Using distributive properties sa the quantity n minus 1 times negative 3. Magiging negative 29 is equal to 7 minus 3 n plus 3. Combining like terms, magiging negative 29 is equal to 10 minus 3n. Kailangan matanggal natin ang positive 10 sa right side ng equation para negative 3n lang ang matira sa right side. Magagawa ito sa pamamagitan ng pag-subtract ng 10 sa right side. Tandaan, kung anong ginawa sa right side kailangan gawin sa left side. Kaya magiging, negative 29 minus 10 is equal to 10 minus 10 minus 3n. Negative 29 minus 10 is negative 39. Kaya naging, negative 39 is equal to negative 3n. Divide both sides by negative 3 para makuha ang value ng n. N is equal to 13. Ibig sabihin, negative 29 is the 13th term in the sequence 7, 4, 1, negative 2, and so on. Nakikita natin ang sequence. Umpisa first term na 7 hanggang negative 29 na ating 13th term. Exercise 3. If the first term of an arithmetic sequence is 5, and the 7th term is 17, find the common difference. Tingnan natin ang mga given. Given na ang ating nth term pati ang position nito. Kaya, a sub 7 is equal to 17. Ang first term natin ay 5. Samantalang ang n natin ay 7. Common difference ang ating hahanapin. Substitute the given. Magiging 17 is equal to 5 plus the quantity 7 minus 1 times d. Pwede na tayong mag-compute. 17 is equal to 5 plus 6d. Kailangan natin mag-subtract ng 5 both sides of the equation para maiwan sa right side ang 6d. 12 is equal to 6d. Divide both sides by 6 para makuha ang common difference. The common difference of an arithmetic sequence that has the first term of 5 and 7th term of 17 is 2. Nakikita natin ang sequence na may first term of 5 and 7th term of 17. Ang common difference nila ay 2. Arithmetic series is the sum of the terms of an arithmetic sequence. The formula for the sum of an arithmetic series is S sub n is equal to n over 2 times the quantity 2 times a sub 1 plus the quantity n minus 1 times d. Kung saan ang S sub n ay ang sum of first n terms. Ito ang value na makukuha matapos i-add ang terms ng arithmetic sequence. A sub 1 naman ay ang first term. Ang dalawang n naman sa formula ay kung ilan ang terms na kasali sa i-add. Common difference naman ang d. Ito ay isa sa dalawang formula ng arithmetic sequence. Ang pangalawang formula ay S sub n is equal to n over 2 times the quantity a sub 1 plus a sub n. S sub n ay ang sum of first n terms. Ang n naman ay ang number of terms to add. First term of the sequence ang a sub 1. At ang a sub n ay ang nth term. Exercise number 4. Find the sum of the first 100 positive numbers. Malinaw na nakalagay. First 100 positive numbers. Alam natin na ang 1, 2, 3, 4, 5 and so on, ay parte ng nasabing sequence. Tingnan natin ang mga given. Magiging S sub 100 ang S sub n.
Dahil ang hinahanap natin ay ang sum ng unang 100 terms ng positive numbers. Ang n natin ay 100. 1 naman ang ating first term. 1 din ang common difference. Samantalang ang nth term ay 100. Kung mapapansin natin, nagkataon na pwedeng gamitin kahit ano sa dalawang formula natin. Tandaan, ang formula sa taas ang gagamitin kapag given ang common difference. Habang ang nasa baba ay ginagamit kapag nth term ang given. Balikan na natin ang exercise number 4. Unahin natin ang formula na gagamit ng common difference. Substitute na natin ang given sa formula. S sub 100 is equal to 100 over 2 times the quantity 2 times 1 plus the quantity 100 minus 1 times 1. Umpisahan na natin mag-solve. S sub 100 is equal to 50 times the quantity 2 plus 99 times 1. S sub 100 is equal to 50 times 101. S sub 100 is equal to 5,050. Ibig sabihin, the sum of the first 100 positive numbers is 5,050. Subukan naman natin ang formula na gumagamit ng nth term. I-substitute na ulit natin ang mga given. S sub 100 is equal to 100 over 2 times the quantity 1 plus 100. Mag-solve na tayo. S sub 100 is equal to 50 times 101. S sub 100 is equal to 5,050. Pakitandaan ang formula ng arithmetic series. Imagine kung nakalimutan mo ang formula at mag-a-add ka ng ganito kadami. Exercise number 5. Find the first 20 positive even numbers. Ang sequence na 2, 4, 6, 8, and so on ay parte ng first 20 positive even numbers. Tingnan natin ang mga given. S sub n ay magiging S sub 20. Ang n natin ay 20. Ang first term ay 2. Habang ang common difference ay 2. Dahil given ang common difference, yung unang formula ang gagamitin natin. Substitute na natin ang mga given. S sub 20 is equal to 20 over 2 times the quantity 2 times 2 plus the quantity 20 minus 1 times 2. S sub 20 is equal to 10 times the quantity 4 plus 19 times 2. S sub 20 is equal to 10 times the quantity 4 plus 38. S sub 20 is equal to 10 times 42. S sub 20 is equal to 420. Ibig sabihin, 420 is the sum of the first 20 positive even numbers. Nakikita natin ang listahan ng first 20 positive even numbers. Arithmetic mean. It is the terms between two given terms of an arithmetic sequence. The formula for arithmetic mean is a plus b over 2. Kung saan ang a and b ay ang given terms. Exercise number 6. Find the arithmetic mean of 15 and 71. Meron tayong given na a is 15. At b is 71. 15 plus 71 all over 2. 86 over 2 is equal to 43. Masasabi na natin na 43 is the arithmetic mean of 15 and 71. Exercise number 7. Insert 4 arithmetic means between 10 and 30. Base sa problem pwede na tayong gumawa ng draft ng ating sequence. Dahil sa draft natin, nalaman natin na ang 6th term ay ang 30. Habang ang first term natin ay 10. Kailangan natin masolve ang common difference bago natin mabuo ang sequence. Balikan natin ang formula sa arithmetic sequence. Substitute na natin ang given sa formula. Magiging 30 is equal to 10 plus the quantity 6 minus 1 times d. 30 is equal to 10 plus 5d. Subtract 10 to both sides of the equation. 30 minus 10 is equal to 10 minus 10 plus 5d. 20 is equal to 5d. Divide both sides of the equation by 5. Para makuha ang common difference. The common difference is 4. Pwede na natin mabuo ang sequence. The second term is equal to 10 plus 4. Ito ay 14. The third term is equal to 10 plus 2 times 4, which is 18. The fourth term is equal to 10 plus 3 times 4, which is 22. Ang huling term na nawawala ay 26. The complete sequence is 10, 14, 18,
22, 26 and 30. Hello! Sana may natutuhan kayo sa munting video na aking ginawa. Please don't forget to like and subscribe. I will be posting more videos soon. Thank you very much.